Walang pag-alilangan maghanap ng kayamanan upang sa uli mapagdali. Kabantay mang guro mo. Parehas ming naka-red. Unta red di na kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Aning babuya, nagpabukid. Unya legs, hangat. How irony nga ni Saka pakadiri sa bukid para magpatagak. Isunani action, pura og madiwa. Haha, start the day with a smile. Ang playlist nga kapa, pangitaan na. Sa ako ang iimbento, di na ni patay mausa among bulang terme kang masabdan kay mudas-das. Magtura pero wag nagpataka. Bisag di pabinasa sa inali nga dula. Lalo na unta mo undang pero Tira punto magsaba para sa mga abot katula. Mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko crowd favorite, pero pag ako na amusalang, pero may na-audience impact. Oo, gadyen ko. Adlaw-adlaw ko nang ihaguan. Sibuhat mo na para maluwas ko ng kalibutan. So, sini, kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar evil ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches ang mo, sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal, estudyante rataka. Naman kay papel nga nung naamang kadiri. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari mabugnaw ang imuhang lawas murag gigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang Ako kasulat tukrap na ko kinatago sukat sa una ako marok-marok karap lagi ka ko bisan og bubok ay mabukot ako ang kanay gusto wala ko'y ayaw wala ko'y laro na unsa naman kami ang mga tao amo ni may ayaw Kung imo ang utok, kulong resistensya. Siya pero ni Manoy, yung spikaran. Gusto akong pagparagan sa dula. Say a woke, motherfuckers. ako makaandam pero kadugayan ako na andan niya okay na wala ka ikaw ako ang nagikalimtan niluwag ang dugan na kamukon ako Ako maglangan. Sa paghapak na was permira. Ako na ni kitamakan na was naniyog si Gundamaw. Sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado mamapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan. Di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. Mas bagay pangalan mo sa lapida. Now trying to speak like two different languages. You don't know what my strategies. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars make calamity. So nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto nga lahi ang rapper nga maayos. Rapper nga lahi grado. Ganda, wala kong kasada. Nara ko sa isla, nara ko sa isla. O ba mga tropa di ba klaro kung ka baga sa zone. Sa akin pilit sa ako na Kaya natural na nga makata, dili ka pwede sa masa, natingalang gambugna, nagpabata-bat. Ang pildi ni Bao si Kuneho karong nagkarera silang duha. Naadjay kasing-kasing karon nga mga hapdos pahawa sa akong dalan kay ako ang imong taga-buldos. Sobra na ko kaanga sa lata nga ni Saka na imong nervyos. Usado ni sa rapper niya ang naong murag snatcher. Di ba gipildi na kang birth pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Lahing apalapag ay biniling na haog. Ni huna sarap pero balik ang paggalawd. Sakit pas dami kita butunok pero tanan kinakasawd. Kaya lang nipisa ang gamayang bro na kagimong utok bro. Wa magiganahan nila sa imo. Bago na pinakasakto. Di ka taas o galamag mong sa imo di ko magig-aryo. Nahibong pang mulabaw pweraw. Di mahimo. Mora gini akong sala sa tanan. Sa ilaw ako. Sa ilaw ako nini. Sala ako sala. Akong dakong sala. Ilaw ako nini. Yo, this is Nonex, yung host for tonight. Yo, tira punto, rap battle sa bukid, magsaba! Yo, tournament battle eh. Muna yung katulong nga battle karon ng gabi una. Ay, atang sugod na ito pasalamatan pero may itong sponsors. Yo, Kalinaw Local Brand PH, dengan yung mga t-shirt dia, ganahan mo kuha. Ishala Valencia Enterprises, Kuigama, Hope Trades, Sinamax sa Lumad, Tornited Pipito, Honorable Kapitan Ray Abilia, GC Sera,
Tingog Records Hydrates og sa RMA ug sa to ang photographer muna ang kwan si Boss Den, videographer Paradox, pinakatsoy sa tanan karong gabi una. Og sa ato ang venue, ato yung pasalamatan pirmi ang Chillax Resto Bar. Yo. 5 atong judges karon sa akong to. Gikan pangantukan, magsaba para kay Cyber Rhyme. Shoutout ako ang mga homie na sa likod. Shoutout ako sa mga asawa ni Belinda Balay. Yo, shoutout sa tanan nga taga pangantukan nga nangani sila dire. Ako ka nagpangyaman balik. Sa akong wala. Balik ka. Gikan Valencia, magsaba para kay Rebel. Yo, what up guys? Nalang ko gusto i-shoutout. Shoutout sa Vigilante Crip LSC 24 anniversary diya sa Cagayan. Shoutout sa Bloods ug sa Brown. Og shoutout ay ka Doc Street Doc. Salamat Medicina. Go get it. Yo, daw sa Toscoin, si Urivel, pili niya nga mauna si Cyber Rhyme. Yo, react accordingly. 5 tong judges karon, tournament battle. Yo, round 1 para kay Cyber Rhyme. Yo! Go ba, dugog? Una sa tanan, gusto lang na ako maayog suri. Kaya itong Tirapunto Festival, wako kare, mang bospe. Suri. Oh, nagtuo kag ako ra? Ikaw po, pag suri, kay untro po kang wa ni are. Pero ako, nako'y valid na rason. Kay, nagubag akong lagos, nagsakit akong ngipon. Pero ikaw, samtang nabalitaan ako nga, Igor ka nagpatato niya, gikalintora. Kalalaki mong tao, madutlan kag dagom, tangina mo, buddy! Yo! Cyber Rhyme versus, Look-in sa FB. Ang matchup, mura maog na gansi. Kinabuhat-buhat na siyang event, tas kami ang bin-event, waka kuya pe. Kay, kini nga matchup, dapat siyang ligaw, tamay tabo. Pero wak na dayon. Kay, pabaya ni nga bata, uy, tanga. Magbuhat-buhat kag liga niya, grabe ni mo kapabaya na, di magdugay anak. Dapat, musuon ka ni Paradox. Na grabe ka na yard siyang nasugdan. Dili nang nagkapangalan, nagali ka, mura si Kinsa na kamastaw, si Kinsa na ka. Baguhan na ka rin sa eksena, yung pagpinili nga bida ka, kontrabida ka sa eksena. Oh, ikulbada ka. Relax lang. O panigsugod ng akong round 1. Round 1 game! Game! Pero bago ako simulan ng round 1, punta muna tayo sa kamustahan. Mong, Rebel, kamusta? Okay pa man ang kasing-kasing ni mo, tropa? O tarong pa ba mo ito kaning bata ang ragwa pa man ikatugpa kay piling broken ang bating bataa. Ang pangutana, nakauyab na ka? Nakauyab na ka? Urbasin na broken lang ka, kay busted ka sa mga crush tangina. Kay sa battle, sa matchup ng Macbars, na siya. Mudaw ko na si Macbars kung broken hearted daw siya, pero kung guts, di daw ka. Pero ulol, wow, ganahisin yung dula, kaya tinuod, di daw gra ka, kaya nabasag cellphone ng imong kontra, gago! Nga, proud na kay Kana? Oo, excited kumuduwa, pero di ko exciting nga mapildi. Malanganin magansi mo, taghangin, mapaksi, makachamba, imposible. Pero kung mang trip ni o triple, murag triple, pakisulti. Nakaigim ko karong gabi. Technical sa lirikal lang gandang, vertical ang padol nga naning katbang. Kay, oo, dilibitin pag ako na sintablado. Pasensya kung wala na ko'y konsensya, sasama ni mong na-diferensya, tarantado. Sit up after sit up ang natinggo. Pwede po nikat, sabay apil ka, mong ulo o patay ni Sako. Gialay ka sa amo. Giatay way klaro, nagmahay mga tao, gara rinaan mo. Hinay nga katagbo, budlay ni magdugay kay si Kinsay pasultiyon. Patay ni Sako. Pero boss, dili mga tarong kasabot. Nihatag ang katungod para ako ang magbuot kung gitsaong gusto katagbo, anak ko. Isdi unta ako mahimo, pero ihimo kong gibigo. Pero watay mahimo, naana na. Siguro, nakitaan na tulas na akong gipakita. Mo ang balos, di ka bigoon si mong napiling palabas. Di ka bigoon si mong napiling palabas. Ipagawas na ako, tanan na akong nakatagong braha na kwadro alas. Di ko niudangan ni mata, atong nalay dugo ang muagas. Ipakita na ako kung unsa ko ang brutal, murag mamasapano masakir, kung 4 kasundalo na kalas. At last,
Ay sa sa kunin humanaw ni Raul na. Tigan pa kung nakatagong brahala sigyo, ba kada ukap. Pero napahula ra kani madam auring kung sa kinabuhi na aka og karon. Humana ang pagbalasa sa braha. Tapos ang imong istorya mong Yoribel, oras mo na. Raduan para kay Yoribel. Yo, what up? Idaw, ribat lang. Idaw, gradaw ko kay na-choke si Mac Bars. Huy, bugo kay kang giatay. Isarap battle, dili lang sa sulat, gabasi. Dapat saktong time, intensity. Rehearse. Dapat saktong time, dapat saktong time, intensity. Saktong na yung unexpected battle. Mac, saktong na yung unexpected, yawa. Unexpected battle. Overdose versus useless. Mac Bars, sakto ba ang tema nga na-overdose? Karon nasakto ba ang tema nga na-overdose pag humangitate ng akong bara? Roman game? Seryoso ko ito, natarong. Game. Unang laban ko sa torna, kaya wag mo ako nasubukan. Baka ulo pumutok na parang lobo, asintado sa gatilyo ko, masato kong mangaso, bumbunan, diretso na sentido, maring maunahan mo ako sa pagbanta. Badaming sure tonight sa pagputok ng 45, ikaw maunang madapa, ano? Para makabuo na matining bara, bariya ko lang yung bala, diretso na sa ulo yung tama, sabi ko pipiso aking bala, magugulat lahat ng resident, sapagkat nandito na yung evil na parang evil resident. Wow! Pero hindi yung panguli, ginawan ko lang ng setup, narinig nyo ba sa napangget? Tigpipisong bala, may nakalagay na ulo sa barya, basta magmistulak ngayon na alkansya na may butas sa noo, ihulog sa Pacifico, sa ilalim ng dagat may nakatagong submarino, si Bashan K. Magneto, hinulugan na ng piso, tumagos nasa iyong ulo. Tumagos nasa iyong ulo. Napunta ako sa bracket of death. Well, paradox ano yung old plans. Kasi kaya ko na pumalag. Ikaw napunta sa bracket of death para mag-suicide. No way collect yung fucking soul. Kahit ibenta ko kulangin pa yung bayad. Wala nang takas ng bano. Nag-aapoy na yung kadena. Malabo tong maisalba kahit nasa harap mo na ngayon mga propeta. At kung magpatulong to sa kasama niya na MC, gamit written but I don't give a fuck. Ilabas mo yung ghostwriter na nag-written sa yung paper. Di ko na kailangan pa ng lighter sapagkat masusunog yung papel pag ginawa ka ni ghostwriter. Yo! Go, round 2. Hala di, na ako maglangan. Sa pagkapak na ako sa Primera, ako na nagitamakan na ako sa niyog sigunda mong sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado nga mapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan, di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. Di ba boss, okay ra? Musulad yung battle up, bisag guwat, okay, klaro musulad. Mauman lang ang kada rounds, bisag mauman lang ang kada rounds, bisag way matunan ng mga tao, way musupak, di ba boss, okay ra? Basta feeling G, aggressive ang sound, bisag dili, bisag ang rima, dili bugat, di ba boss, ingana ka. Round 2 game. Yung pangalan sa FB, Lil Jan Torres. Ang rapper sa tirapunto mas silahis. Kaya pati sa pangalan, nagduda, sige kilis-ilis. Nakaroon, naiibil sa pangalan, feeling ni mo demonyo na ka. Huy! May pamaguban min yung YG muli, kaya pati sa pagpilig pangalan, maglisod mo desisyon. So may tinuod, Lil J, A-Speed, o Yoribel? Uy, Lil Jan, mata. Marag nagdamgo pa man ka. Kasi, you're evil, oy. Dili bagay yung purma tanga. Mura kag Santos, gawa pa katugpa. Gawa. You're rebel. Siguro, pag mo ni mga na pangalan, Burkinarted ka. Paminaw na ako, pangalan na sa nagbaste di mo, tas paboritong alaga niya, talawa. Iro, yung buhanga. Panganday dos. Hindi na ito. Ding na nakalikan ni Paradox ng Battle Imsyop na night, ituo na dayon ka. Huy, uto-uto. Unsay Battle Imsyop na night? Sa Krista na ito ang tinawag Battle Imsyop na night. May pamag-uban mo ni SJ, may napakungon yung ulo, kay Prias maguna-una mga mongoloid. Tas piling big fish pa ang puta, huy, kaluod. Murag hero sa duta nga si The Void, pero lain pa yato. Garap-rap na dahil karoon si Macdo. Hoy, Yabno! Baguhan pa ka dahil sa liga yung pagpiniling maayo. Mubo pa kayong taon ay sa sukol-sukol sa ako, kumulo ko. Wow pa kayo kas kinaugan, pero bisang sao ni magpanikamot, di ka kahimo. Dagan pa kayo kang kaunong bugas ay ka, makatupong sa ako. Pawas ang matuwangan, be. Ano mo yun? Batol ba yung bata? Ano ba yung tuloy? Okay, kabalo mo mga pisot paningbuang.
Oo, nagpatuloy ni siya, pero wa nahuman. Kaya pagunit sa nurse yung lagay, tangina! Kalitra hagiot gan manyakis! Siguro mo pa rin, yunongdan nga sige ka broken hearted. Kaya pag hubo sa iya na imong brief, makitaan nga dili pa na, plus imong itits. Yo! Oh, gikan manig bukid. Yan ni dili para mga hasi. Unsa man yung gikontra? Mura manig mini. Adik nga gitasi. Huy, yung rebel layo ra kay ka sa akong kagi. Kung sumahan na tong matchup karon, maabot yun ng 50-50. O 50-50 gini mong kahimtang pag maigo ka ni akong dala. Di ko magduwa-duwa og tira bisan wa ko lisensya mong pasensya. Kaya di ko ni palab yung gabi una. Kaya kinahanglan na yung rebel karon nga matumba para ido ko dako sa akong lista, pero isa lang. Lista nato na yun nun. Napatay round 3, dito na nato tiwason. Yeah, round 2 game. Bago simula ng round 2, gusto ko lang balikan laban ni Mini Christian. Kung saan isa to sa mga judges, hindi naman sa ayaw tumanggap ng pagkatalo. Eh paano mananalo hometown tapos judges mga grupo, pero putang ina mo, isa ka sa mga judges pero di nag-observe sa laban to. Nakitaan na nga ng butas yung Christian kaya tinapakan mo. Kaya ngayong gabi, tawagin niyo ako na Wind Ranger, pero hindi ko galing tumakbo. Kaya yung kalaban, natamaan ng harapan, dinaanan tila, asan nagliparan, no? Walang bagyo, pero umuulan ng palaso. Patay ka na sa multishot ko, pero teka, bumangon yung umasa na Rat King. Bumangon yung umasa na Rat King, pero di pa naubos yung time limit ng multishot ko. Kaya tuloy-tuloy lang repas sa pagtira o hindi si Cupido, pero sa puso mo yung tama pagkapana, tila-dana. Di kita gusto kalaban, alam mo yon? Di kita gusto kalaban, gusto ko yung simple lang. Kaya humanda yung simple na masasampulan ng pistol. No more pistol, paparanas 30 seconds, masakir na naka-blindfold. Pero pag-usapang rap, pero pag-usapang musika, walang dapat ipangalandakan, idulong sa mga nagkamot musika. Pero pag-usapang rap battle, putang ina, mas bagay pangalan mo sa Lapidano. Mas bagay pangalan mo sa Lapida. Now trying to speak like 2 different languages. You don't know what my strategies. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars make calamity. So nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan, parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto nga lahi ang rapper nga maayos. Rapper nga lahi grado. Haha, motherfucker, don't lie. Obviously, you got confused of me, huh? I tell you gotta die. Motherfucker, don't trippin'. Motherfucker, don't trippin'. Oh, my homie, that be crippin'. Magipag-away parang leon, lumilipad na parang griffin. Mukha mo sa sahig, sarap sipain. Punit-punit to sa akin, masyado na nadurog yung mukha. Masyado na nadurog yung mukha. Asan yung bandana, tas ipahid sa mukha, tas makita mo ko na asul na may kasama ng dugo. Yeah. Di po na pa akong pag-judge sa itong battle na Christian. So hindi mo dawat o kadaugan. Sigurado mapili kitang ibig sa Christian. Ha? Tapos, sabtong, mas dako grado ang kod. Kena, nai grado. Ha? Kami na. Hello, round 3. Yo! Simong napiling style of performance ito kung sa ako kadaog na ka. Huy, you reveal! Ayaw palabig pa papil. Kinakaisara ka tong MC sa mga tukan kaya nag-joke siya, bars. Yo, gusto mong flow? Sige, G! Di ba magkuhay pa ka no? Shit, maitira sa pro, ipatira ba to? Akong tira na iPhone to sa o. Sige palang, sige react sa battle of sige kalat tapunat kinibo kining bangag na bilat sige sedang sige sul sige dagan ni panul dungagan panato bay tanaw tagmulaw tay kung mag taka rin tanga resto nga sigura mo wala gapagsa ko mga bara mabalaka na mga tropa pag ako na mo atrak san pagulay plaka na unsa man ning matsapag na bining mga ani bataa sigara sa patay sa musuras pakpak mabuboy na san pag mga digas pagatras di na ka mabuhay diri dong di na ka magsilbi sa ako mga barang di kasigara di pakaanay ko mo ni sampulan sa mga barang way sama laki na to di ba wala bong pagpuyo ra dira kay wakalaing nabalan kundi po bong pagpuyo ra dira kay wakalaing nabalan kundi po laki na to di ba wala bong pagpuyo ra dira Isa. Medyo nahunong ba sa pang-istorya? Nag-loading ba muna-una? Iya na, gida, labi nagwa kay masabtan sa mong ka-istorya.
Round 3 game? Ikaw ba si... Oo, ikaw to. Kung saba kay sa GC. Si Padugdong gusto rin niya kalaban ng CSG, really? Hoy, ayaw niyo mo makalaban ng maestro, kinalan mo agi sa kas estudyante. Kayo, minado. CSG, ako na nga mo. Pero sa una, to karon uman niyang pagserbisyo sa ako, mga SJ. Pagsugod ng pangandam, kayo manaan kita na po'y magatbang para makita sa sulat kung kinsay mas lamang. Pero, nalang naman. Sa bate lang sa Rex, ana siya. Ako ang hari sa kalsada. Mga ambulansya. Ako padapli. Nagkain akong ulo. Pero, di ba hindi ka daw na ako kaya kung bangka kung biro na ha? Okay ra ka? Sus ako nagtandaw si mo, mga nagsasayaw sa tunga. Kung saan ka lang daw mo na ito ni Chacha. Ha? Bitaw, hari. Sa kalsada, ambulansya. Pero laki puntuan na, tapos pilit magtugma sa ako ang bangka karong gabi una. Okay ra ka? Sakto baka sunauna. Or basin wa pa kanawasan. Wa pa siguro kang sulod kriyahan nga dagang bangkang nangayabo kay nangahutdan. Tas nadunggan ako tong rap ninyo ni Barak. Wow! Grabe ka ha? Pag dungog na ako siyang verse, akong ipatay. Kaya na siya dito. Glory tanduay mo, Romeo panuway ha? Panuway kang dako. Kunap lang bitaw ko dito no? Gipanghagbong na tamos tulay. Glory tanduay. Maglisod pag-ali kang palitog lapad. Nagsalig na kasi yung mama trabante sa tupad. Pero sa FB, tangan sa ako. Tangina na ilan di nga bading. Kiningabno. Namasin nga sa FB, makakuwag ang gulo. Pero pasensya na amigo. Di ka na mabuhat di ka na may tabo imong mga plano. Kaya ang rule number 1, ayaw, wag mo lakang mapapalag-lag sa imo. Pero malahita. Kamusta ang event sa New Genera? Any updates? Any progress? Ano yung problema? Anong wa na dayon? Ano sa'yo rason? Naba sila yung nabuhat? Or kami? Mau naluod ka? Or base na sakitan naging ka sa giingon ni Macbar sa imuha? Kaya sa ako lang po nakita, dili pa ni mo kaya mag-organisa o nga na madula. Kulang pa kay kasuna-una. Mong ayaw sa pagpabida-bida. Hindi mo pariya sa event sa Trumbars. Nagyampuan daan na yan. Nagyawa-yawa! Ha! Shoutout kay Vince. Shoutout kay Vince. Doon na sila. Gahay daw ka. Gahay ka kung sila pa turyahon. Pero kung ako'y pasultihon, you're just a walk MC. Gabay niya kala language sa delivery ko lang ba sa creativity pagtuon sa artistry. Samtang ako, wala. Pamili lang sa ako ang paboritong delicacy. So don't me. Sabi makuha na ako kung mapildi, tiga. Di ba wala? Mong papuyo na dila kay in the first place, you're just a piece of cake. Mura kang mathematics problem, din na ako kinahanglan mag-meditate. In short, wala. Ipakita lang ako kung unsa ka kabano, kumusala ka sa stage. Oh. Gahal bang dila sa English language? Lame ba mag-pronounce? Kaya tiga gamit dulaan sa English conference ay basta sign language atong gamiton. At last, kapantay mo, hindi na ako sa ranuan ng ground 2 puro killing bars. Pero ana ako gidayon, kay gusto ko maabot pagkaani nga round para makita gid kung kinsa gihad. Mao bang bang. Likta sa tango kabalang mo igo. Para ma-sure yung kamatayan, isa sa lawas, duha sa puso. At para sa uli kong pakulo, kurado, marunong kayo magbilang, alam niyo na ano ang buto. Nag-flow pang yatay, mura magkag-announcer sa bingo nga na football. Round 3 game. Oh, round 3 game. Will ka, yan eh. Uwa ko maestro ni Barak. Uwa ko maestro ni Barak. Ikaw, di makapasa sa akin. Ngayon ibabagsak ko yung 70.
Sige, di na ako magpipigil, lagpasan ko na limitasyon. Welcome sa aking laro na may pangalang Tagriyaro o ni Goku, pero hindi to sinima o yung homie gara split sa dalawa. Habang kasama mo yung tropa, nakasuporta sa likod. Habang ikaw, tamang written. Para sa akin, di ka nahulog mo yung ballpen. Pakipulot ng mga kasama mong napugot. Pakipulot ng mga ulo ng kasama mong napugot o nagulat ng mukha kung bakit di ko to sinama. Sinadya ko na buhayin para pagtapos ng laro, sa ibiray magpakamatay ka para sa akin. Sabiray, magpakamatay ka para sa akin. At pasensya, naalala ko to Res Battle, di ako na kumasa. At nabalitaan ko, nag-iingay na yung SG. Kasi nagmukha ng punching bag na security. Huwag mo ako nahamunin. Kung hindi ka nga nakalusot kay Macbars na tinalo ko, paano pa kaya sa akin? Pagmukha ka lang iyakin, ito'y rekta sa bungo, iyak ka sa akin. Ito'y rekta sa bungo, biyak ka sa akin. Kahit gamitin mo ginjutsu ni Ubito, hindi ka tatagos at hindi ka papalarin. Una ka nga sa akin, but no one see yung fucking improvement. Galaw mo parang pagong kasi slowly daw yung movement. Parang slowly daw yung movement. Binanggit ko na to ng isang beses, pero hindi ka natamaan. Sa Ibiraya, where you from fucking home, pangaltukan mo ba sa mga banga ng mga MC? Dapat inyong ang group name, XMC. Di pang Xan mga banga ng mga MC. Oh, kala nyo no meaning, akong gihatag na XMC. Sarex, Macbar, Ibiraya, di X, ang ganin ako itong naibars ka napakain mong rhyme. Pagtapos ko ito paslangin, may matatanggap na titulo. Pero hindi ito pang kampyon. Kundi para sa akin, paradox, sa tatlong manok mo na sinalang, ngunit walang isa na nakagasgas sa aking pangalan. Mas mabuti yatang bigyan mo ko karangalan. Na slayer of the pangantukan. Kalaban ka na chok, kay natukan, parang nilunok mo o yung pungkan. Ano, bakit di ka makapagsalita? Anong sabi ni Slackwan kay Rope? Yan yung natutoong baras sa lalamunan. Last lines, there's no level of me. Silent L for Avel of me. No revelation in here, there's no Avel in here. Yo! Sipa ka na ito kadula! Judges. Kato nga dula, bay. Kurang daog ang tanan na to, itong dula to. Kampiyon. Pero sa round 1, ibuto na ko. Mas manilamang 3-2 akong sa round 1. Mas nilamang ang yung round 1 niya. Na-starter si Cyberrime. Sa round 2, tabla to para sa kuha. Okay, gabi kaihag. Round 3, ito na naibalan nga. Ang round 3 ni Cyberrime, round 3 niya, murag nagparehas servisa sila, nagtay lang sila. Ang akong boto, tabla. Ano ba? Dilay. Akong boto siya. Bayar ang boto, ang puda. Bro, Yo, bars versus bars, round 1, round 2, match na kayo. Pero natay time, 2 minutes. Tsada gipakita ni Cyberrime pero nilapas na siya sa yang time limit. Tsada pero you rebel 2 minutes. Yo, Mr. Jones, so round 1 para sa kuha. Ditong you rebel, mas lamang gidiyang bugat gid para sa kuha ang yang mga barato. Then round 2, diri ko siya although nga mas lapas siya gamay sa minuto pero mas may lamang gid ang yaha. Pero round 3 diri na makita nga mas ugatang kang rebel. Yo, Smokey. One day, ang gihatag na akong round 1 kang Cyberrime. May siksik kaya multi. Round 2, gihatag na ko kang Yuribil. Tapos round 3, hatag na akong Yuribil. Tapos kaya yung Cyberrime. Damage ba eh, ayos kang dula ba eh. Libog tagi sa tumutuhan ba. Pero ayos kay ba eh. Rebel. Ano siya to? 5-0. Yo, 5-0. Ang boto ng Morado, 5-0. Pabor para kay Yuribil. Yung ato yung pasalamatan ng ating sponsors. Di ka na ito nakalimutan. Mike bro, kailangan. Yung sabat na ato kadula. Yung ato yung may pasalamatan na itong mga sponsors. Kalinaw Local Brand PH, Shara Valencia Enterprises, Wigama, Oak Trades, Sinamak Salumad, Attorney Ted Pipito,
Honorable Kapitan Ray Abilia, GC Sera, Tingog Records of High Trades, na po ng RMA, o katong photographer mo si Busden, o katong videographer si Paradox, yo, o kang ato na yung venue, di ito kalimtan, Chillax, Raise the Bar, yeah.